Good morning, Kuya. Ako po si Chef Maria Tan. Welcome to another episode of Cook It Right, Ipinamana Recipe. Ngayong araw na ito ay pagluluto ko po kayo ng isang dish na pinamana ng aking nanay na sa Milagros Fortuna. Narito po ang ating mga sangkap na gagamitin. Talong, pork giniling, onion, eggs, bawang, carrots, green peas, salt, pepper, cooking oil. Una po ay painitin ang ating kalan. Lagyan ng mantika. Unahin natin ang ating karne. Tapos, ilagay natin yung ating sibuyas. Para sa sibuyas, habang naluluto yung karne, ma-absorb niya na yung katas nito. Susunod natin ang ating bawang. Pag medyo nagbabago na yung kulay niya, isunod natin ang carrots at green peas. Hayaan natin siyang maluto ng 4 hanggang 5 minuto. Ang ating pampalasa, asin at paminta. Pag medyo ma-brown-brown na siya, yung karne nyo, pwede nyo na itong hanguin at isang tabi muna. Ang next step po natin ay gagawin po natin ng talong. Ito po ang talong na to ay inihaw na po. So binalatan na rin. Ay mamash lang natin siya para lumapad. Para sa paglapad niya, doon natin ilalagay yung giniling natin sa ibabaw. Tapos maglalagay tayo ng itlog. Kailangan natin ng 2 itlog. Yung isa, ibabati natin dito. At yung isa, habang nakasalang, ilalagay natin sa ibabaw para pang-bind natin ng ating giniling. Lagyan ng salt and pepper. At haluin siya. Ngayon, mainit na yung mantika natin. Lalagyan natin siya ng dahon para hindi dumikit yung ating torta dun sa kawali. Para mas madali siyang i-flip, madali siyang kunin. Magdagdag uli ng mantika sa ibabaw ng ating dahon. Painitin natin siya sandali. Ang paglagay natin ng talong is ipa-flatten natin siya. At sa ibabaw, ilalagay natin ang ating giniling. Yung isang itlog natin, babatiin din natin. Ngayon, habang naluluto ang ilalim, ilalagay natin sa ibabaw para pag-flip natin, hindi matatanggal, hindi kakalas sa torta yung ating giniling. So, hayaan natin siyang maluto ng 4 to 5 minutes. Tapos, i-flip natin. Pag makikita mong naluluto na yung mga gilid-gilid niya, i-splash mo sa kanya yung mantika niya para maluto kagad yung ibabaw. At least, magbabind siya. So, ang use ng dahon, para maganda rin yung pagkaamoy nung ating prinito. So, nagbibigay din siya ng dagdag na bango sa ating dish. At muli po, ako po si Chef Maria Tan ng Maria Sweet Tams at Cake Buddies Catering. Para sa Cook It Right, Ipinamana Recipe, dito lang sa Good Morning Kuya.